dayan. Okay. Kutsa. Dari ka mama. Dari ako sir. Kapra ka kita ka. Yan, yun sa ni pag kulata. Sagit-sagit doon na ron. Sakit og na panuot gamay. Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Gigo City, Davao del Sur, Mindanao. May buntag guys kung may ligong kag traditional hilot. First time nimo nakita para sa imuhan ni tanaw gid may buntag. May buntag sir. Mo unsa ganito imong pamate? Kanang na-driver mo ko. Mm. Lingkod ako, magdugay ko lingkod. Pagkabot ako sa mga pila kilometro, mangihi ko. Mahiwi mo ko nawas. Sakit, sakit kayo. Asa man dapat ang sakit? Tulo. Dire. Sige, sige. Ilang adlaw naman na? Dugay na niyo, mabot. Mga pila man? Semana, buwan? Bulan siya ka? Ha? 2 bulan. 2 bulan. Tapos, Mabot din ang sakit. mabot yung sakit ya? Mo ba? Sakit lang. Wala na ilain, di mong gipamati anak. Sakit siya. Wala. Dinhod, mangalay, anak, wala. Mungul lang siya. Ngol-ngol. So pag yun? Lang. Ay, dili mabot yun. Mga kinukugat dito. Unsa man pamina po mo? Sakit siya. Sakit. Connection ba? Connection ka na. Ano sa? Di ba ka nag basa, iniguli sa balay, masa, apat ko nas ligo. Hindi man kayo. Hindi naman yung kanang kuhan siya. Kana iniguli ni mo, di ba? Igang kayo lang. Masa ka Wala, na, apat ko iki. Sa una, so bata-bata pa juga, 20 anyos. Siguro kamagana dyan. Di ka nag-basketball. Dati na Pag mag-basketball, di ka magbasa. Dili. Nili, maayo. Sige. So pag ilain mo, nilain. Wala ka na lang yung problema. Kaya kayo. Ako na lang pangita sa uban. May nakabalo mo sa kuha. Na diyan sa may gas station na mga number dito sa Motoli. Motolik? Arabi. Yo. Nay mo gas station na Motoli na. Daya? Oh, nay number nimo dito. Nakay-ticket dito. Kaya nga nang kuan nang sticker. Mo ba? Oh, nakapilit sa lamisa nila. Ipapilit din nila itong tuhan. Eric Hilot. Mo ba? Sige. Natatag na ito diya. Hmm. Dito sa rumas. Dia. Dia mo siguro. Motolik? Hindi sa Motoli. Hindi ba dia? Ano na diya? Di katong dit Hindi palengke. Palingkigat? O dia lang dyan dool-dool. dul lang na Kanang kanto diya? Sa kanto diya. Ambot. Nasa mga katong device na balay. Banat vice. At bang sa COA na bago. Katong dito na pitsonahan. Basin? Dagang mo kong ginatagaan. Sige lang ipapilit ba? Sige. Asa kayong balen mo, sir? Occidental to. Occidental pa? Di kan pa moron dito. Oh, gikan. Asa nga Occidental? Kaburan. Kaburan? Uy, basig, kalayo ba din ninyo? Uy, basig na kay shout out, sir. Sa taga Kaburan. Wala. Ha? Imong silingan, imong amigo, pare. Wala na sa... Sige, yan kay shout out sa taga Kaburan, Davao, Occidental, kalayo. Ano, eh? Sa layo ninyo itong mati. Sige, Ang papareharan, no? Kaburan o mati. Higit. So, ayan guys, shout out sa taga Kaburan, Davao Occidental, no? Shout out sa inyo. God bless po sa inyong pamilya diha, no? Kung nakita ninyo ng video, ano lang, God bless po sa inyo. Nasi Sir ato ang nabangan, no? Kaya ginapamitay sa kalawasan na 2 ka bulan na niyang ginagwanta, no? Ano lang, no? Tabangan na ito mamayo, siyempre, inabanat sa pag-ampo sa Ginoo. Tanang mo doon rin sa komunikamot kung mamayo mo, tutok sa kumain mo, kapag din natin ginapamatay sa kawasan. Siyempre, sa karoon lang po nakakita ninyo video, please subscribe my YouTube channel, Eric Hilot. Pakishare na lang po. Kaya na makashare ta, masayod po ninyo mga higala, mga relatives ninyo. Nadagang po tayong matabangan, no? Sa atin sa kong followers sa Facebook page, Eric Hilot ng Traditional, sa kong TikTok, o siyempre sa kong YouTube channel. Sa mga nag-comment, dagang kayo salamat. O shout out siyempre sa mga, lahat po ng mga OFW. God bless po. Ayan, sa magsugod ako Hilot guys. Shout out Kaburan, Davao or Occidental. God bless po. Okay, nangalaman tayo sa Nakay, boxer? Wala lagi. Pero yan na mo shot, basa ka ba? Basta ka man. Sige, good.
Tugot yun, no? Sige, pwede. Naalandahan. Sige. Natanggalin mo ang sa mo. Ako lang stove. Hindi na, kuratan ko. Ayaw ng kayo. Alas 2 dahil ko panago. Pagbuko, alas 4. Alas 2. May kulata ko lang. Satan na ko eh. Ayun na. Ayaw na, hindi nakatawa. Ayun na ka? Masa mo kato? Ano kato? Sakay kamay. Ano papalit mo? Wala pa mag-ingat. Sa kanyang tayo na no, yan abot ng kakulang din. Ikaw na sa doon. Okay na ka na, sir? Masa mo papalit? Dapat hilo. At ito sa, naibangko lang ng bangko to. Ang yan ba? Wato bangko, Ray. Ito mo sa gawas, kahuyan, diha lang mo. Nangabungkag mga. Hindi mo bangko. Ito. Bangko itas. Ito na kung kita ang siguro. Ito eh. Ako magkukuha na rin. Namimili. Kita ngayon ako dito sa Bungiro. Ako magkukuha sa wala. Yamba. Sige, ito na pa, boss. Edelberto. Katawa lang ka. Ha? Gwapo na pangalan na? Edelberto. Sa'yo kayo mamugikan sa kaburan. Nipok mo sa si Modre. Yeah.
Yang chay hatag boss. Alauna. Launa, di mo kaya. Adventure na nila. Wala na booking. Alauna. Basta na. Ika-duha ko na nawag yata din na alauna. Bukyan na. Hindi na nakakakit. Untag mo yung mga ito. Trap na lang. Ulit mo pagka-food ko. Karon ikalit na lang sila gabot. Ay, dugay na muna pabuking alauna ba kasi? Yung adlaw. Oo, kaya talagang itong alauna, hindi na manukol. Matugatan ko alauna, kaya ganyan, may garang kabura no. Pero kursunada man, amot ko sa'yo eh. May uban taga, bisag taga dire. Alauna, schedule, magikan po alauna, mabawag kami kuha. Yan ay masikong gahapon. Ina daw naghilot, salamat. Inayo kita siya. Masakit suka ba? Drive dito sila. Si Rex. Drive yun ito alas 4. Alas 3. Pero na body. Awa yun ang maunsa. Awa yun ka drive ang body. Sakit yung ay? Sakit yan. Ano sa boss, nganong nasakit na siya, ang isang option number 1 ana, sinutuga. Na ikadong option ana niya, sige soft drinks, ha? Nakatay mga option. Pero ang ato lang, ayaw na to. Ang alaman. Ngatan yung sigurintang dalawa ng tayo. 20. Sigurita gila eh. Bago sa iyo. Ang taga ko juice. 20. Paano mo sulpo mo kaya na? Kasi nagpa-charge mo na. Ayaw sa ginamig karam kasi mga na soft drinks. Kaya na? Kasi, kuwan ba? I-try lang na to. At least ba na option isa ba ma? Lumayo naman ko eh. Rekon sa kaya, grab ang sugar, matira na dali ang sugar ha. Okay naman ka. Lamay na ang soft drinks mo, kaya tingin
Isa man ni imuhan yung Cebu. Kali ni chat. Kita. Ganti yung kanya sa. Alas pa po na niya. Diba? Inom ba ka, boss? Ha? Sigarilyo? Dili. Inom lang. Mag-explain ko sa imo ha, paminawa ko ha. Kaya importante kini sa mga kalawasan, dili lang para sa imo ha. Apil po ko, labi na gyud sa to ang mga viewers nga nagatanaw. Kaya ni diri sir, kung wala pa ka masayod mo ni balay-balay sa uric acid, kani sugar. Uric acid, kani sugar. Ay kalimot ha. So dili yun na sila parehas ha. So kani uric acid, na diri ang sigarilyo inom. Kani diri soft drinks, kape, juice. Kung asa imong kusog, mao na mapiktahan puhon. Dugay pinoon. Ha? Magtapok mo na siya. So ang ating imoon, bungkago na to para dili mabugat ha. Kay mabugat na siya. Ang lakaw na to, tag sa kadangaw na lang mabot ang panahon ha. Naiwas ta, pasayan alimango ha. Sakit limay? Sakit siya. Ha? Kaya na. Di man ka mahubog minom. Meron ba ninatandog? Ha? Kusugin dugdog. Magkagamay. Nakahatag man ko atong kardya to man. Kardya ko to pampuy. At man sa sili. Kani osteoarthritis na po sa kanila. Bantayan yun din mo dako ha. Ang makapadakoan ni, di mo na makapasungkod sa imo pohon. Para di mo dako ni siya nga lusay, bawal na mo kaugitlog, manok, ginamos, bulad, uyap, pasayan, alimango, balot ha. Kani o? Gagamay. Ayan, nakaburan ron kay dili na magtabok og dagat na nay kalsada. Una kay magtabok og dagat. Mama. Oh. Ito ba na sa ulo na? Okay. Mun bagjas. Just kaburan. Davao Occidental. Si Santos na daw. Si Abel Santos. Just. Ikaw po anak na sa Iloilo. Pulis.
Libo. Pero, bukid noon. Montero. In. Montero. Dagan man tira dito. Oh, dagan nga nito. Kira tira dito. Ito ito, Dre, sir? Ya. Sakit ko Hindi sa ito, kingon ako, Dre? Kuan. Substance niya. Ay, Hindi, oy. substance lagi yan sa Diabetic. diabetes. Sugar, ha? Sugar, oh. Sugar lang. Ay lang na diabetic. Sugar lang, ha? Ayun, soft drink. Kalamig yung kinom soft drink. Ay, no? Kani, unsa ito? Kuan. Sa inom. Tanduay. Uric acid, ha? Kasi Uric acid, sugar. Timanin lang yun, ha? Tanduay. Hinahinay tag-undang ka ng mga bisuwak, eh. Kuya, pinagmaningin, boss, ha? Ano yung mangon ko to? Kuya, pinag-inding na. Pagkasalida to ang gira ba, no? Ino, okay, pamampot. Kaya, ay. Kaya na, sir?